Ay, mali yung head nyo. Mali mga heads nyo. That's your gloves. Kulang yung matchstick. Bungo kaya. Dapat halfway na. Bubutok yan. Okay lang ba bubutot ka rin yung butas natin? Bubutot yan pag walang bubutot. Lumayo. Lumayo po siya. Wala yung isa. Nilabas yung ano. Huwag mo na lagyan tapos na yun. Ano ka? Oh!